Natin kabin. Yung shader mo? Kabit. Ano? 30 ko pa. 11 ko. 11 na. Ha? 11? Palata na yun. Nandiyan may isa ka magpapalata. Ito mo kitang design. Taga silicone din. Ewan ko lang kung kailan. Dito ba silicone ng... Oo, ano yun, Ilocano din yan eh. Matagal na. Tapos pinamigay niya yung mga number doon. Kasi yung mga Ilocano doon sa'yo rin nagpagawa eh. Hirap ta. Hindi.
Mhm.